buhay sa sistema ko. Kailangan ko ng kape para maging alerto at hindi antukin, lalo na sa trabaho. Nakakailang kape ka pa, bukod sa iniinom mo rito sa bahay natin tuwing umaga. Apat pa yung pinakamarami. Ay, paghulog, sili ka nga sa kakakape mo. Masama rin sa katawan yung sobra-sobra. Ayos lang po ko. Akin ba yan? Saka alam ko naman po yun, kaya nga sinusubukan ko na rin bawasan. Siguro nakakadalawa na lang ako. Ayos na oh, Pero yung pag di talaga kaya, hanggang may tibag dyan, oh, ginayos bawasan na. mo kasi nagiging seryosa ka. Ako ay nagpapaalala lang bilang nanay mo. Kasi formal. Mahirap na yung may mangyari pa sa'yo hindi maganda. Kakakita mo. Sinasabihin mo rin po ba si Kuya pag napapasobra yung anak ko? Oo, inuminom na ako parang isda eh. Hindi pa nag-check na ng pag-uwi. Kaya madalas gumagapan. Ay, huwag ka naman magsalita ng ganyan. Ayoko mangyari yung sa kuya mo. Daan na. Ayoko rin may Hindi na nangyari talaga sa'yo ginawa pag di niya. mo ba ginawasan yung kakakate mo. Ayun naman na yun, pinaginitan niyo pa yung pagkakape ko. Oh, may mabalik tayo dun sa tanong ko. Sino yung sabi mong nakapag-isip na? Ah, yung friend ko po rito sa Facebook. Nagpunta pa sila sa isang game sa Batangas. Maganda naman po doon kasi white sand yun. Pero ako pangarap pa sa Boracay talaga pumunta. Kaya lang, malayo yun. Saka magasto. Medyo, kaya nga dapat tapos muna po talaga ng gusto. Kaya lang, umahanggang pangarap ko na lang po yun dahil hindi ako makapagsabi. Walang kulang pa yung Dito yun, ano? pagbigay dito sa bahay. Wala lang ngayon na napapadala ko sa akin sa trabaho. Kasi nagkakasakit siya. Oo nga eh. Hindi nakadulo. Hindi na mawala yung pag-aalala ko dun sa Duluan pala tayo nila tita. Tungkol naman dun sa sinabi mong hanggang pangarap na yan. Kasi ito na talaga na. Kung kailangan kong saluhin ko sila ang malaking parte ng responsibilidad para buhayin kong pamilya natin. Kasi sa kaya kung nauubos yung pera ng pambigay sa May sarili siyang water Tubigan. Tangke? Ah, hindi. Ano ba yan sa tubig niya? Yata. Ayun, ang laki oh. Isang lote lang yan. No. Oh, may ATM na May rin water oh. station siya. Ano ATM? Withdraw. Di ba yan yung kailo kay Ay, ibo yan. Yung mga hardware Kanya pa siya. kanya yan? Kanya Oo, pa rin may yan? mga PVC. Nagbebenta pa rin. Nagbebenta pa rin. Diretso pa. para pa natin magbigay. Sa kanya kung bakit naman sabi ko dito ng sarili yung pera, pero bakit kailangan Dulo ko pa? mautang sa akin, di ba? Wala pa raw kasi natitira sa Yung nakadulo na. kasi wala Layo, no? naman tayo pinipinay natin para sa'yo. Tapos hanap pa sa atin yung sustentuhan. Hindi ko na po kasalanan yun kasi choice naman niya yun. O sabi ko, hindi natin pag-usapan mo kuya mo dahil baka tuluyan ang matira ang gabi mo. Ayoko na pang matulog ka naman sa bahay mo. Hayaan niyo. Sipag, no? Wala kayo na kay tita eh. Diretso pa? Pinakadulo din siya, no? Mm. Yung shots. Ano nga ba yung black? Ano nga ba yun? Nakakapit pa rin sila sa akin. Dito pa yan. Dito. Oh, malinis. Ayan, oh. Ayan, oh, yung bukas ang bintana. Dito na tayo kay tita. Ito. Black 39. Oh. Pero kahit ganun,
Ah, may ka-duplex din yung kay tita? O yung solo lang na yon? pamilya ko. Lalo na kapag nagkakasakit si tatay, Ako din. siyempre nakakatuwang ko sana sa paghahanap buhay. Ito, single to eh. Ano ko ito yun? Black 39. Kaya hindi single yung kay tita, may kadikit din. May kadikit din. Parang tinitiran, wala yung padlock oh. Wala na nga pa. Dati na. Tay, Ayun oh, yung isa may susi oh. May nakatira ba? Wala. Ayun oh, may susi, kita mo? Wala. Ano siya? Ah, damo? kaya nga po eh, natatakot na ako Oh, eh. picture mo pa. Huwag kang matakot. Ayun tao, inanuhan na. Akin na yung tubig. May ano nga dun. May itas na rin. Hmm. Ano na yung